Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon pakita ko sa inyo yung aking mga early Christmas presents na na-receive ko from work at saka yung isang very special na gift. Mamaya unbox natin, okay? So, umpisahan ko muna dun sa mga na-receive ko from dun sa aking work. Okay? So, ito yung first na natanggap ko. Okay, ano siya, parang Sephora. Sephora siya na parang pouch. So, galing ito dun sa dentist na yung aming peryo na dentist. Okay? So, mga simple items lang naman siya. Mga Ghirardelli na parang double chocolate. And then, ganito. Tapos, meron din isa pang chocolate. Nakain ko na. Tapos, meron siyang free na parang hand sanitizer. Okay. So, ito. Meron pa siyang initial nung kanyang clinic. So, ito yung first item na natanggap ko. Okay. Next, nung last day namin sa clinic, last Friday. So, yung mga kasama ko dun sa clinic, effort sila na magbigay ng mga gifts. So, umpisahan ko dito. So, ito, Carol. Yeah. So, ang laman niya, may parang cardigan. Okay. So, tamang-tama, magagamit ko kasi malamig ngayon dito. Okay. Tapos, yung namang aming hygienist, ito naman yung binigay sa akin. So, ang laman nito ay Sephora na lip gloss. Ayan. Okay. So, maganda yung color niya, diba? Parang match lang sa suit ko today. Tonight pala. Ayan. Medyo dark siya. Pero pag suit mo na siya, hindi na siya ganyan. Kasi lip gloss lang naman siya. Okay. Next, yung isang assistant din. Ito na may bigay sa akin. Pouch siya. Tapos, meron siyang laman na aromatherapy na shower feces. Ayan. Tapos, meron din siyang mask. Olive na mask. At saka, honey grapefruit na collagen essence mask. Ayan. So sweet. Talaga. Puro pampabeauty. Tapos, itong isa is body cream. I think from hindi ko alam kung saan. From Bath and Body Works. Ayan. Body cream. So, ito siya. Pag inopen mo, ayan. Alam mo dito, gamit na gamit tong mga body cream kasi nga malamig. Nakaka-dry talaga ng skin. Bango niya. So, ang flavor niya ay warm vanilla sugar. Okay? So, from Bath and Body Cream yan. Okay, next. Yung isa ring assistant. Ito ang nalagay sa akin. So, ito. I think it's body cream din. At saka ito. Okay. Tapos, ito naman yung bigay din sa akin. From Alex and Annie. So, ito siya. Tingnan natin, ha? Okay, thank you sa mga nagbigay.
Actually, parang ano siya energy, may energy, ano rito pag binasa mo. So, ganito siya. Okay, so thank you. If you're watching, thank you for this. Next, ito yung galing sa aking bossing. Okay. With matching envelope. Okay. So, yun ang pinakamasarap ko. Yung envelope. So, may pang shopping. So, ito siya. Sa Macy's. Sobrang sweet, diba? So, ito yung isang bigay niya. Earring stud. Actually, ano to cubic zirconia, 14 karat gold over sterling silver. Okay, yeah, magagamit ko talaga to. And this one, so nice. It's a bracelet. Cute, diba? Yeah. Okay. Ito ang aking mga na-receive. Okay? And ito naman from someone very close to my heart. So, ito yung aking early Christmas gift. Ito ang naman niya. Ganito siya. Tignan muna natin yung mga nandito. Sa loob niya. Ito. Mga papel-papel. Ito. Meron pang paper bag. Actually, meron pala siya mga gift tag. Hindi na sinulatan. So, ihuhuli ko yan So, pakita ko muna ito. Meron din siyang free ball pen, kulay yellow. Okay, so. Wala na. Okay, so, eto siya. Ang aking na-receive. It's an iPhone 11. Okay. So, ano kayang color yung binigay niya? Let me see. Actually, ang gusto ko sana black So, tingnan natin. Parang hindi siya black. Dito pa lang, diba? Charan! So, ang time now is 8:03. December 22. It's a Sunday. So, ayan siya. Oh! Ito ang kanyang color. Parang lavender. Nilagyan niya na ng case Ito siguro yan. Kasama na. Tsaka nilagyan niya na ng protection. So, it's a lavender. Hindi naman pala siya ganun parang match sa damit ko, diba? Actually, ang gusto ko sana black So, ayan ang aking bagong iPhone. So, maliit lang pala siya. Hindi na siya ganun kalaki. So, ito yung kanyang camera. Wala. So, tingnan natin kung anong laman. May laman na ba ito? May mga laman na rin. Okay, so itong aking bagong iPhone. So, anong kasama niya sa box? Tingnan natin. So, from here pala makikita mo na kung anong color niya So, ito yung kanyang designed apple. Nakalagay, designed apple in California. So, meron siyang kasamang
charger, and kita ba? Earphone. Ayan, earphones. Ano AirPod? Ano Air? Ay, teka, parang, hindi. May wire pala siya. May cable wire. Kala ko, ano yung nilalagay lang dito. Ayan lang. So, eto lang ang aking mga receive ngayong Christmas. So, thank you so much sa aking early Christmas present. Okay? So, I hope nag-enjoy kayo sa aking unboxing ng iPhone 11. Actually, ang iPhone naman kasi palaging may bago eh. So, baka next year, iba na naman, diba? Pero still, very thankful. Thank you so much. Actually, ang magagamit ko lang dito is yung camera. And video for my vlogging. Okay? So, thank you so much. I hope nag-enjoy kayo sa aking unboxing. And please like and subscribe to my channel para ma-update kayo ulit sa aking mga next videos. Okay? And don't forget to ring the bell. Bye!